Hi guys, sobrang init no. Ayan, kaakit ko galing sa tindahan at ito nga kikita nyo yan guys namumuti na. Ngayon nagsasariling sikap ako ng pagkukulay ng buhok gawa ng lack of budget. Ako lang guys ang nagkukulay ng buhok ko. Ayan, puting-puti na. Kaya gusto ko sanang kulayan. Ngayon, pumili tayo ng pangkulay. Ayan guys. Ang kulay nito is light brown. Light brown siya. Ang dalawa guys binili ko. Plus dalawa rin binili ko guys. At so, samahan nyo ako guys sa pagkukulay ng buhok. A few moments later. And guys, ang mga gagamitin natin. Ang pangkulay natin is light brown. Yan. Tapos gagamit tayo ng volume 12% po siya na developer. Yan. Ayan guys, nagpalit muna ako ng damit. Buksan na natin. Nakasealed siya guys. Kaya kung bibili kayo ng pangkulay ng buhok, kailangan nakasealed na ganito. Ayan. Tapos ito yung pambukas niya guys. Yung nakausli na yung sa dulo. Yan yung pambukas niya. Ayan. Ayan. So, I prefer na maglagay na A few moments later. ayan guys, malapit na. Diba? Carry lang yan. Carry lang yan. Kunting tiis-tiis lang. Mamaya. Ayan, kompleto na. Lagyan natin doon pa sa may gilid-gilid. Ito. Yan. Yan. Diba guys? Halukayin ng unti. Yung bunbunan. Tapik-tapikin. Ganyan. Tapik-tapikin natin yan. Chicken natin yung gilid ng tenga. Yan ba? Lagyan pa natin. Yan. Kabila.
Tingnan natin guys ang magiging epekto ng ating kukulay. Gaan lang yan. Tapos ngayon, halu-haluin natin sa anit. Yan. Katas nating i-apply to guys. Ganyan lang nga. Yan. O diba? Meron ng pagbabago no. Yan. Yan. Nalagyan na natin siya guys no. Lahat. Atas ngayon. Dahil lang, yun lang naman ang nalagyan natin ng kulay. Yan. Yan. Sobrang tipid na guys. Plastic bag na pinangbalutan sa kanya kanina. Kukulob natin siya ng ayan. Ayan o, yung hawakan to guys, o, diba? Yan. O, yan o. Yung hawakan to ng plastic bag guys. O, diba? Sakto sa tenga. So, sa kabila naman. Kabila naman. Pasok natin guys. O, diba? Ayan. Tatakpan siya lahat o. Ayan. Tapos, natin. Kailangan palikot siya. Yan. DIY. Yan. Yan guys, oh. Ayan siya guys, oh. O, diba? Diba? Tipid to the max ang nanay. Yan ang ideas tips ni Manay Peps. Uragon ini. Hintayin natin guys 30 minutes. Ngayon, natakpan na natin yung ating tenga. Pwede ko nang isuot ang aking eyeglass. Ang kulay natin guys is light brown. So, tingnan natin kung ano ang magiging resulta sa aking buhok kasi may kulay siya dati eh. Ang kulay niya dati ng buhok ko is burgundy. So, tingnan natin kung ano ang magiging resulta. So, balik. Ayan, kalahati lang guys. Kalahati ng pangkulay. Balik natin na sa kahon habang naghihintay ng ating resulta. Naka-timer tayo guys sa laptop. So, tatapos ito ng 1:30. Kinover natin siya guys ng 1 o'clock. So, saan yun ang ideas? Yan. Kayo may mga parlor dyan. Ito ang ideas. Bumili kayo ng mamahali na pang cover sa buhok. Pwede naman palang polybag. At, ayan na. Oh. Sakto lang, oh. Diba? O, diba? Ang nagastos ko lang, guys, is ang kulay is 50 pesos. Yung developer is 38. Pamasahin, balikan is 20 pesos. Plus, itong gloves, one set na gloves is 6 pesos. So, magkano lang ang nagastos natin, guys? 114. Biro mo yun, guys. 114 lang ang ginastos natin lahat-lahat na. Tapos,
Sa parlor guys, magpakulay ka ng buhok is 1,200. Oh my God. 1,200 pang 25 kilos ng bigas yun guys. Kaya no. Hindi ako magpapakulay ng buhok ng ganun kamahal. Silipin natin guys kung may pagbabago na. Ayan. Ayan guys, so mayroon na siyang pagbabago. Ayan na guys, so. Diba? Saktuhin natin yung 30 minutes. Paliguan ko na to guys mamaya. Mabawasan naman ng kahit kalahating taon ng ating edad. Heart na lang tayo guys. Heart. Guys, support nyo naman ang aking channel, Pip Style Vlog. Pangarap ko guys na maging charity vlogger ba. Kung bibigyan ng pagkakataon ni YouTube, makatulong din sa ating mga taong nangangailangan, makapagbigay man lang ng tulong ang aking channel sa in the future. Kung papalarin na ipagkalong ating God, ma-monetize ng ating channel. Ka-apply ko lang po guys ng ng AdSense. Yun nga po, under review po ang ating channel. Paki-support naman ang tulad kong beginners na YouTuber.